Oh, take tayo guys. Hello guys, ito po si Modul Magkeping 2. Stroke healer therapy po tayo. Ito po tayo ang ating vlog for today. Kasama ko po ang aking stroke patients na stroke survival po ito. Si Apo Pipito Palabasan. Dito po tayo sa Purok 5. Ayan. Ano ba iba? Purok 5. Anong lugar rin eh? Anong lugar rin eh? Kupang. Purok 5 Kupang Aray. Siyempre, kasama ko ang kanyang may bahay. Ito, kaya ma. Mga kita, mapanagbihan mo kay YouTube. Mga di ka pa. I-pray muna kami guys. Gusto kayo makalakad na akong diretso mo kami. Ano po itong mga lambo ko ha? Lipo ha? Dati sa kami ko. Sa kami na ako na naman. Ito mera anak ko. Hangal ako. May nakaparaan. Beta pa. Talami madar yan. Beta mo. Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay na bumuhay ang tao, hindi sa bawat salita ng Diyos, lumumakawi sa kanilin. Mateo 6:3, pag sumakita mo muna, napagalitan ng Diyos, ang lahat ng bagay magkakaroon sa iyo. 1:36, may naramang ang pag-ibig ng Diyos, ang lipunan, may pinatulungan ka na si Jesus, upang ang mga sumasampalatay di mapahamak, pagkus pagkaroon ng buhay na walang hanggan. Lord, maraming salamat, Lord God. Tungkol ka namin, Lord God, sa Espiritu ang pagkakatuwa ng Panginoon, Lord God. Di ba kinawagalanin ko sa mga sakong Lord God, ng mga anak, mga apo, mga kapatid at kamag-anak, mga Lord God, pagpapahin niyo po sila. Ingatan po, Lord God, at ang naman ang kabuhay, Lord God, ibuhos niyo mas ganang pagpapala, Panginoon, Lord God. Muli Panginoon, i-bless niyo po ang aming therapy, yung pagpipili, Lord God, at kalakasan po, at Panginoon, balik po ang kalakasan at paglalakad ng mga ayos po, Panginoon, Lord God, ayon sa iyong kalooban sa aming ginagawa. Bang ako siya. Dalangin. Anak po ni Jesus. Amen. Kita mo. Wow. Yan yun. Dante pa, may akwai tang. Yan ba bayak ko ay Akwai mini mo.